25 midterm election news update. Sa ating pong Bantay Balota Regional, halos 500 na police pope na personnel sa Region 1 inaasahan po na boboto sa Local Absentee Voting. Para sa detalye po ng balitang niya ay kasama natin na Idol Rona Raka. Bantay Balota 2025 midterm election. The RMN News special coverage. Sinimulan na kahapon ang local absentee voting sa bansa para sa national and local elections 2025 kung saan pinahihintulutan ang maagang pagboto ng mga kawaning maglilingkod ng tungkulin sa araw ng halalan, tulad ng mga kawani sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Commission on Elections o COMELEC, iba pang ahensya at media. Sa Region 1, pinangunahan ng Police Regional Office 1 ang local absentee voting sa mga kapulisan sa pangangasiwa ni COMELEC Acting Regional Election Director Atty. Reddy si Balarbar. Kabuuang 491 ng mga absentee voters ang nakapagparehistro sa LAV at nakatakdang bumoto hanggang sa ika-30 ng Abril. 4 na lugar ang ginawang venue upang makaboto ang mga pulis sa reyon na kinabibilangan ng Pro 1 Regional Headquarters Auditorium sa San Fernando City, La Union, Multipurpose Building sa Ilocos Norte, Camp President Elpidio Quirino Bulag sa Bantay Ilocos Sur, Magilas Multipurpose Hall sa Pangasinan. Ang mga pinagbotohang balota ay isisilid sa selyadong envelope at sabay-sabay itong bubuksan at bibilangin gabi ng May 12, 2025. Mula dito sa IFM Dugupan, ito si Idol Bonaraka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.